Asa mo dali? O, ulang ka dali. Ito, ablihan? Ha? Ablihan? Mali magulang, mangut do. Kini, tingnan sa mga boss. Gago na. Pangalan na eh. Gaw. Isa kayo pangalan ng magulang gaw? Si Ronel ang magulang. Ronel. Roxy Ronel. Edad ni Ronel. Roxy man guro ni. 13. Kani, Sonia, Oh, John. Manghod, Jis ang inadani. Cheese, babae ni. Laki niya pa siya. Si Ronel, si Kasi ngalan mangod gaw. Harap mangod ni gaw ba? Katas man ni oh. Dili, Ha? manguni. Isa ang mangod kasi Roxy, Roxy. Rusi. Oh, Rocky. Ah, Rocky. Rocky sir. puro lalaki. Oo, puro laki Sabi sir. dito na, Laguna sir. Laguna. Oh, Laguna. Doon ko na, siya ibuko siya. Ha? Usa ni ito mong ibubi eh. Bakit naman ito ng slide? Kung magtipa na ng balay. Huwag ba? Mga lakong. Ang inyong balay, daplin sa Pampang. Parang sa kalsada ng plane. Kalsada daplin. Kaya, Na may kahuting ko ang plane. Mutin ang tagang. dito sa unahan, sa inyong balay, na ay bundok. Kung sa rasa, Plastis. sige sa gabi eh. Kasi ihimo niyo dito sa balay ng rasa. Tulog mo eh. Pulot naman ang rasa. Kanya, Kalitrat. Kalitrat ko ba? Mas mga lapo. Bato. ikaw, nung sa mukha to, Na ipit po me. Samay na lang po na bungka. Nag-muslim. Kaya ako nag-isip. Parang nag-supit. Nagawas. kanya, Kasi kamay na ako. Naipit po. Ako hindi na. Singgit naman. isa man na ang kamangura. Paig. Pilay na nila. City. Dito, niya mo misis. Oh, kami. Tulumin. So, sige, gimang ninyo, ipangita ninyo itong duha. Oh, nungkuan sa ni. Gawas ni. Kaya pinamang lapok. Nungkuan na sa mukha. Sila tapunan na sila. Kaya dito man sila banda ang kwarto. Paano na. Naikuan division. Yan naman siminto. Tapunan sila siminto. Inana. Kalir. Simintoan to. Bato. So, sa iluwat ni mo ito. Kamot yun may gawas. Ngayon ang mga tabang sila yan. Pagkabang bukas na burn out. Pagputos sa kurinti, dito naman kuhan. Ianag kuhan ba? Malapok na to. Asa rin ang natulog ng duha? Doon man, nakatuwar ko sila taktika sa kalsada, dapit, nakuan yun, sila mo yung nakuan, pero kami, hapit ang dami nagtapunan, nakamata may balapok na kung kayo, sir. Bali natabunan ko ng lapo. Ang tagungol ng kumpi, atong anak na ako, kapay ka pa nakatulog, kaya tinangila, bibira na mo, may ganito, gawa sa iliw, ako nibira. Kung ito nakuha na mo, kabuang na kudagan, asa Pero, kudagan. gilawang dito, anak. Kaya natabunan din. Okay, nang musket ni Sir Cornia. Bro, bro. Makita, isang makita. Natututay ko lang, hindi ko makita pa. Uli nga, taga na sa siguro, yan ako kabalo, nagkakasagat na tuto. Sa kamikit yan, may di kayo bantayan man ito. Panguran. Wala, naging silbig ko yung tapon, Sir. Sa ako nagtapon. Huwag mo nakabantay nga murag nini uyo. Diretso din siya. Wala, yun, wala, yun, yun. Sakit na ako. Sige ma'am, ato yung mo kapitulyo ma'am. Akong kontakon siya ma'am. Nang ako yung number niya. Pamahay nagtabang dito, ha? Ano ang good sila? Wala sir, kaya ako nga silang pala dito.
mo mo sa Kapitol ha? Sa PSWD? Gawa naman ang pagkakadahan para makakahit ang tabang dito. 09 6'5". Punuan sa Maligi ba? Yan hindi na yun. Hindi na ba? Yan lang iba mo. So, lagi tumutok, tingnan lang mga tao na umiho. Hindi na lang yung kalito. Kaya simple, pagkabulan sa Mayo, sige ulan, sige sunulan. Hindi. Ito nga, ang ibang dito, pinapawan ang kalsada. Mga bato, mga truso, pinapawan ang kalsada, ipak silang balay, kinamon sa ubos.